Wait lang ako! Mas pinainit. Wala siyang kwenta ka ba? At mas pag-uusapan. Nahuli ko ang boyfriend ko at ang ate ko sa kwarto. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secret. Top Secret. Top Secret. Hi Kabisha, it's me, your Basa Princess, DJ Rocketera, and welcome to the program rated SPG Top Secrets. Kung saan pwede kang makapagbahagi ng iyong mainit na kakapanabek, malagkat na rated SPG Top Secret. At meron na nga po tayong Top Secret sharer sa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Good evening. Hello? Hello, good evening. Good evening po. Anong pwede naming itawag sa'yo? Ryan po. Ryan, tama ba? Yes po. Ilan taon ka na, Ryan? 24. 24. Sang lupalop naman galing si Ryan? Laguna po. Laguna. Alright. Ryan, 24 years old from Laguna. Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Ano ang rated SPG Top Secret mo? Nanggigil sila sa matigas kong dala-dala. Nanggigil sila sa matigas mong daladala. Yes po. I mean, yun. Alright. Pwede mo bang ikwento sa amin kung sino tong mga sinasabi mong sila at saan to Actually, nangyari at ano itong pinanggigilan nila? Go ahead. Yes po. Actually, sa hospital po siya nangyari. Bale, naoperahan po ako sa paa. Na-injury po sa basketball. Then yun. So matangkad ka? Yes po, yes. I mean, kumbaga parang point guard, kumbaga 6'1", ganun lang. Hindi naman, Hoy, kumbaga, matangkad yun na. Grabe ka naman. I mean, kasi Hindi naman may masyado. May mga point guard or shooting guard, ganun. Kumbaga, dun lang ako sa pinakamaliit, parang ganun. Pero nakakashoot pa rin. Oo naman. Oo naman. Siyempre. Ilang taon ka na nagbabasketball? I mean, bata pa lang kasi parang pinalaki na kami, kumbaga, yun. Varsity, Okay. ganun. Varsity talaga. Alright, so na-injury ka. Anong injury yung meron ka sa paa? Hindi naman siya totally ACL. Kumbaga, parang may something lang na yung sa bones, kumbaga na medyo Nabugbog. lang din ng konti. Ganun. Ah. Pero nagamot din naman siya. Pero yung matagal din ako sa hospital. 2 weeks, ganun. Oh, bakit anong mga ginawa sa'yo doon? Yun po, parang may pinakalan or something. Tapos nakakask. Yun. Tapos yung vital signs ko, syempre, kumbaga, tinitignan yung spinal din kung nadali, ganun. Maraming tests ang ginawa. So maraming test na ginawa. Doon sa 2 weeks mo sa pamamalagi sa ospital na yon. Yes po. Doon nangyari yung hindi ko inaasahan na parang feeling ko is hanggang ngayon hindi ko pa rin makalimutan. Ano yun? Ano yung nangyari na yon? Actually, I mean, first day pa lang nung araw na yun, parang napansin ko na yung nag-check sa akin na nurse. Parang iba yung kinikilos niya or something na gano'n. Actually, hindi lang siya. Dalawa sila na, I mean, yung isang pang morning tas isang pang gabi na nagjo-duty. Alright. Dun start, yes. Etong morning and evening duty na to na nurse doon sa ospital na yon, lalaki ba to o babae? Babae po sila. Dalawang babae. Parehas silang babae. Eto bang mga babaeng to na naka-duty ng mga nurses na to, may itsura? Anong mga itsurahan nila? Anong mga datingan nila? Actually, may itsura naman kasi yung hospital naman na yun, I mean, kilala din siya. Tsaka halos, naman. Kumbaga, may itsura din.
Alright, so hindi naman sila tsaka-tsaka, ganon. Hindi naman. Hindi naman. Alright. Parang rate ko sila is parang 1 to 10, parang 8 sila ganun. Ay, ang taray, may rating, di ba? Okay, ganun. Kasi parang naano lang ako hanggang till now hindi ko talaga makalimutan yung nangyari. Parang Okay, wait lang ha. Para lang medyo mas magkaroon kami ng visualization sa kwento mo. Pwede mo bang is-describe kung anong itsura mo? Sige po, maputi. Then sabi nila daw, parang lang, pero karamihan siguro na may hawig daw kay sino ba to? Mark Anthony, ganun. Mark Anthony Fernandez? Yes, konti daw, ganun. Alright, tapos 6'1" ka. Yes po. Tapos 6, maputi. Yes. Tapos nagbabasketball. Yes. May trabaho, wala? Business lang eh. I mean, puro basketball kasi ako ngayon eh. Ba't ka naglalang lang dun sa sa business lang? Business yan. Yes, pero syempre mas ko yung basketball ngayon. Kumbaga. Bread and butter mo ba yan? Oo, lagi nasa liga. Kumbaga, yun na eh. Doon na kami. Kumbaga, father ko din eh. Okay. Ano bang nilalaroan mo? MPBL o PBA o NBA ka na? I mean, doon sa MPBL, kumbaga parang sa Cavite, kumbaga sa group team ng Cavite, ganun. Naku, baka may makakilala sa akin dito. Kaya nga, naku, pakatay ka niya nung... Hindi, sige. Anyway, going back, mabalik tayo dun sa kwento mo. 6'1", okay, maputi, tapos matangkad. Tapos naramdaman mo na itong dalawang nurses na to, na nagjo-duty ng morning, tapos yung isa ng evening, parang may kakaibang kinikilos sa sayo. So ano tong kakaibang kinikilos sa'yo? Ano tong nararamdaman mo? Feeling mo ba may gusto sila sa'yo? Or parang nagpapakyut ba sila? Hindi naman siya totaling parang gusto or something. Parang na-attract lang siguro sila sa akin nung una ko pa lang pumunta doon. Kumbaga sila na yung nag-assist po. Napapansin ko na parang nag-uusap-usap sila ganun. Napapansin ko yun. Tapos nung yan, yung morning duty, parang hindi naman nagdala siya ng isang parang lube. Parang ganun. Yung pag, kunyari, di ba pag meron kang pag sa catheter, kung may problema ka sa pag-ihi, kailangan ng lubricant, parang ganon. So, kumbaga wala naman akong ganon na problema. Kumbaga sa paa yung sa akin. Nagdala siya ng ganon. Dun nagtanong ako sa kanya, tapos parang naka-accord na ng mga kinikilos niya. Wait lang ha. Balikan lang natin. Isa-isahin lang natin yung mga revelasyon mo ha. Okay. So, ang nadali sa'yo paa. Yes po. Okay. So, eto ba kasama hita, tuhod? Hanggang saan yung nadali sa'yo? Hanggang tuhod po. Okay, tuhod. So, hindi ba siya patella fracture or ano? Hindi daw totally fracture. Hindi siya totally fracture. Parang hindi naman malala. So, may crack lang, ganon? Lang. Yes po. Okay, so may crack yung bone mo sa may bandang tuhod mo pababa, tama? Yes po. Alright. So, ngayon, nung nakahiga ka sa hospital bed, nakakatheter ka ba o hindi? Hindi po. I mean, doon ako nagtaka kasi... So, hindi. Kasi nakakabanyo ka ba? Nakakatayo ka ba? Yes. Pero naman, kumbaga merong ding tumutulong sa akin, mga kaibigan ko. Ganun. Sino ba nagbabatay sa'yo sa ospital? Sino nagbabatay sa'yo sa ospital? Friends ko lang din. Kasi yung parents ko wala dito. Wala dito sa Pinas. Okay, sige. Alright. So, nung nakita mo na may daladalang lube, etong lube na to, tama ba? Ito yung pampadulas? Yes po. Alam ko ginagamit yun pag... Siyempre, may mga friends akong mga nurse, ganun din. Parang ginagamit daw yun sa catheter or something, ganun. Di ko sure, pero alam ko yun. Parang... Pero alam mo kung saan siya talaga ginagamit pag hindi sa medical field? Alam ko, pero ang hindi ko lang alam is, I mean, nagdala siya ng ganun dun na hindi naman dapat sa akin. Kumbaga, for checking, parang nagdala siya nun, tapos nakatitig lang siya sa akin na ganun. Kasi actually yung room na yun is private, syempre. Parang mas malakas yung loob niya kumbaga ipakita yung nararamdaman niya doon that time. Nagulat lang ako kasi nurse siya, ganun. Parang till now hindi ako kapaniwala. Hindi kaya interpretation mo lang yun? Malay mo naman para sa sarili niya pala gagamitin yun, diba? Nakita mo lang, iyon mo na agad naisip. Ginamit ba sa'yo? Actually, yun nga yung
yun nga yung SPG talaga na parang may mga touch na siyang tapos kinakausap niya ako or something, parang in-interview niya ako na ganun. Tapos sobrang tagal niya sa room ko. Nakapagkukwentuhan na siya sa akin. Parang ganun. Ako naman, syempre hindi naman ako snob or something, ganun. Lumaki naman akong Kaya yun, that time, parang yung iba na yung tingin niya sa akin. Parang yung titig niya, parang sobrang na. Tapos, yun, parang siya yung nag-insist, kinuha niya yung number ko, parang ganun. Parang meron daw nagpapakuha na kaibigan niya, yung ganun. Yun yung mga dahilan niya. Sino na to? Yung morning o yung evening? Yung morning. Yung morning to. So yung sinasabi mo kanina na tinouch-touch ka, anong mga tinatouch-touch sa'yo? Actually, yun nga, yung mga dapat na hindi touch. Wait lang So, tinatouch niya yung hindi dapat i-touch. Katulad ng, tinouch na ba yung heart mo? Hindi naman, yun nga. Yung lungs mo, na-touch ba niya? Ganon. Yung esophagus mo, para simula sa chest na ganon. Para kasing may yung gown na pang hospital. Parang, yun, binibihisan niya ako, ganyan. Tapos, something na tinatagalan niyang, hawakan yung part na yon, yung chest ko, tapos pababa. Yung ganon. Nakaka-confuse ako na, siguro dahil nurse siya or something, hindi ko binigyan ng mali siya, pero parang may diin na eh. Parang may diin Wait lang ha. For the benefit of our medical practitioners out there Yes po. Mas i-describe natin, baka sakali lang mas maintindihan nating lahat, diba? Siyempre, nag-share ka ngayon. Valid naman yung emotions na nararamdaman mo. Baka maraming nakikinig na dito. Oo, baka kasi baka ganun talaga sila mag-check ng chest, diba? Tinitingnan, kumbaga dinidiinan nila yung pagpisil, ganon. Baka may ganon naman talaga. Kasi malay ba nila kung nagkaroon ng bukol dyan? Nung natalisod ka sa pagbabasketball mo, di ba? Baka merong tumama dyan sa chest mo, kaya hinawakan talaga. Okay, so nung chinek ka, saan yung mga parteng hinawakan? So, chest. Yes, yung biceps, triceps, ganon. Parang, iba na yung titig niya sa akin na parang kumbaga parang pag nagsasalita ako, parang sinasara niya yung labi ko na, it's okay, sabi niya ganun. Parang sabi niya ganun. It's okay, sabi niya ganun. Parang, na-confuse lang ako kasi, ayun, nurse siya, baga nasa medical field siya, pero, buong buhay ko lang na na-experience yung ganun. Yung ganung, parang, yung action na ganun, bilang patient, di ba? Okay. Tapos, pinalitan ka ng ng gown. Yes. Tapos yun, habang yun, parang may times na parang buwababa na yung paghawak niya sa akin. Tapos lagi niya sinasabi, it's okay lang daw. Parang ganun, na parang huwag ko daw pigilan. Sabi ko ganun. Napapansin din daw niya na tumitingin ako sa kanya or ganun. Parang ganun yung mga sinasabi niya. Sabi ko sa sarili ko, baka makita tayo. Sabi ko ganun. Sabi niya, walang makakita sa atin. Yun yung sabi niya. Tapos? Yun nga, doon na nag-start na parang hindi naman siya totally, parang, paano ko sabihin to? Medyo wala naman nangyaring penetration or something. Ganon. Kumbaga, wait lang. The brain, is it, penetrate yung brain cells ko. Sandali lang Walang nangyaring enter the dragon. Yes po, yes. Yan. Okay, yung dragon, napakawalan ba? Oo, hindi. Napakawalan. Okay, si dragon ba bumuga ng apoy? Oo, hindi. Yun nga ang hindi ayong itago pero nangyari talaga. Bumuga talaga siya. Hindi ko kasi nga di ba may tsura din. May tsura siya. Parang nadala ako ganun. Aminin ko na, ganun. Okay, wait lang. So, etong si nurse na pang umaga, kinuha yung dragon. Yes po. So, yun, parang sanay siya eh. Hindi ko alam eh. Alam nilaro niya ba? Nilaro niya yung dragon? Yes, walang pagdadalawang isip na nilaro niya. Yun. Parang nagulat siya na parang, tinanong niya kung may lahi ako, ganun. Sabi ko, wala naman. Sabi ko, ganun.
So kumbaga, parang chinecheck ka niya, tapos sinama niya na si Dragon dun sa pag-check. Yes, doon ako nagulat na parang sabi ko, sa akin lang ba niya ginagawa to or sa iba din na ganun. Which is, Nakalock sabi ba niya, yung is pinto? sa akin lang daw, ganun. Parang di lang daw niya siguro napigilan, ganun mga sabi niya sa akin. Wala daw din naman makakita daw, ganun. Yun yung sabi niya. So, ano naramdaman mo nun? Yun nga, na sabi ko is may tsura naman siya. Parang sa akin is, nandun na kumbaga hawak niya na. Tapos, I mean, ang iniisip ko lang is sana walang ano dito, CCTV dito or something. Parang, alam mo yun. Wala bang nagbabantay sa'yo nung time na yun? Wala naman. I mean, may oras kasi. Kumbaga, ang bantay doon is 1 hour lang. Tapos alis na naman. Ganun. May oras siya eh. Talaga, May isang oras. oras lang yung bantay? May ganun po talaga na ano. Actually, 3 hospital na. Tapos meron ding limit na isa lang or something. Ganun. Hindi pwedeng 2. Natuwa naman si morning nurse dun sa ginawa niyang paglalaro kay Dragon. Yes, sa 2 weeks, kumbaga sa 2 weeks na yon, ilang beses rin nangyari sa kanya. Tapos, dun sa evening, ganun din. Wait lang! Sandali lang. Hindi lang si morning nurse yung nakipaglaro Yes, kay yun nga. Dragon? Yeah. Yes, sobra. Pati si evening nurse? Itingin ko magkakilala sila or yun lang, feeling ko lang pero hindi ko na inalam. Siguro. Tapos pumapayag ka lang na chinecheck ka, tapos i-check din si Dragon. Yes. Parang gano'n. Parang, alam mo yun, hindi na rin ako nakapalag din. Parang, alam mo na, parang feeling ko that time is stress ako, kaya yun. Parang hinayaan ko na lang din. Sandali lang Sandali lang. Kasi kaka-opera mo lang, tama? Naoperahan ba? Yes. Okay. Di ba normally kapag naoperahan, alam ko yung pakiramdam kasi na patella fracture ako Sorry Kumbaga, alam ko yung pakiramdam na naoperahan. Na general anesthesia ka ba? Yes, pero ano naman siya, yung anesthesia naman is hindi naman siya totally parang... Hindi ka natulog. Kumbaga, hindi ka tulog sa buong operation. Yes, hindi naman siya yung ginagamit mismo sa kunyari. Okay. So, hindi siya major surgery for you. Yes, so... Okay. Kasi kung major surgery yan, tapos kumbaga binuksan talaga yung mismong tuhod mo or kaya yung leg mo, kumbaga aaray ka kapag merong mga ganyang pag-check kay Dragon. 2 weeks in 2 weeks time kumbaga masyado pang fresh yung sugat mo kung ganun. Pero kung laser ka, malamang Kumbaga I mean, scary. Napapadala rin naman parang sa hospital na ganun yung fracture sa akin. Tapos, baga ganun, lagi na lang ganun. Doon niya nadadali. Parang ganun. Okay. So, kumusta na kayo nung 2 nurse? Hindi na, I mean, iningi nila yung number ko, nag-message sila, pero hindi ko na masyadong pinapansin. Hindi mo Parang sila nagulat, pinapansin na? nagulat lang ako. Yes. Nagulat lang ako sa nangyaring yun dahil parang hindi lang once, twice, or pang-apat, or gano'n, alam mo yun. Parang every check, parang, hindi ko alam. Ngayon nakakalakad ka na? Yes. Si Dragon ba active na? Sobra. May girlfriend ka ba? Break up lang eh. Kaka-break nyo lang. Bago Yes, pa yes. mangyari yung injury o pagkatapos ng injury? Wala pa ako injury nung break up na kami. Okay. Wala pang ganun. Nangyari na yon. Yes, so... Okay. So, Kaya anong... feeling ko naman hindi naman siguro, di ba? I mean, kung meron naman ako, hindi ko naman papayagan yung sarili ko sa ganung... Anong mga realization mo? I mean, para sa akin is, kumbaga doon mismo sa mga nurse na sa hospital, feeling ko lang is, tao din pala. Parang, syempre, di ba? Parang, sa akin is, iba yung tingin nila doon. Pag nurse or something or doctor, ganun. Pero in times na, yun, experience ko na may ganun pala. Parang, okay. Hindi, Totoo yan Totoo yung kinukwento mo yes, Hindi ka parang- hindi ka gumagawa ng kwento Nakakatakot lang talaga minsan na parang, paano kung hindi ako yun, tapos ibang lalaki,
Tapos bigla nilang, alam mo yun, pinagkalat nila or something na gano'n. Diba? Well, pumayag ka. Oo, hindi. Pumayag ako. Ginusto mo. Oo, hindi. Oo. Nasarapan ka. Oo, hindi. Oo. Okay. So, magpapa-admit ka pa ba sa ospital ulit? Oo, hindi. I mean, hindi na doon siguro. Aba, gusto, Kung ano ako, kung ma-injured ako, hindi na doon. I mean, ganun. aba, gusto pa ng iba. Charot. Hindi, siguro, I mean, nagkataon lang siguro na, di ba, I mean, una pa lang na nakita nila ako, di ba, pinag-usapan nila or something, yun yung kasi yun eh. Pero siguro naman yung iba, hindi ganun kalakas yung loob. Alright. Sige, well, interpretation mo naman yan. Tsaka feelings mo din naman yun, diba? Kumbaga, ikaw yung unang nakaramdam ng mga feelings na yun and emotions na yun. Siguro hindi lang naman ako, parang ako lang yung nag-brought out dito. Oo. Parang, Baka ikaw lang yung tanging naglakas ng loob para mag-share talaga nito. yes. Sana meron ding iba na, Ay, gusto pa ng iba? ibang profession naman. I mean, mix, diba? Parang kasing, sa akin lang, gusto ko lang, na hindi, kumbaga ganun din sila, nakakaramdam din na parang, Ng pero pangangailangan, ganon. oo, parang, ang awkward place lang talaga sa hospital pa. Parang, di ba? Alright. Well, pag matindi talaga pangangailangan mo, anytime, anywhere yan. Anyway, thank you so much, Ryan. 24 from Laguna for sharing your rated SPG Top Secret sa aking programa. Stay safe and God bless you always. And sana full recovery ka na at sana madami pang championships ang inyong mapanalunan. Thank you. Thank you. Hoy ha, babawi lang ako sa lahat ng mga medical practitioner dyan na nakikinig ngayon ha. Hindi po tayo nagge-generalize. Yung kanina pong napakinggan ninyo na caller natin ay hindi po sumasalamin sa lahat po ng mga medical practitioners out there or yung kanyang experience ay sumasalamin sa lahat ng mga medical practitioner. Ulitin ko nga yung sinabi ko. Let me just remind you guys na ang kwentong napakinggan po ninyo o yung ibinahagi po ng ating top secret sharer ay hindi po sumasalamin sa lahat ng mga medical practitioner. Alright? Siyempre, merong mga vow or merong mga sinumpaang tungkulin ng ating mga medical practitioners, no? Kumbaga, alam nila yan. Ako nga nung na patella fracture ako, nag-worry din talaga ako. Pero they made sure and they made me feel na everything will be alright. Walang mali siya yan. Kapag nagpa-x-ray ka, wala kang bra, walang saplot, ganyan. Hindi nila maiisip yun because they see your body as something na very vital and normal na lang sa kanilang makakita ng katawan ng tao, makapag-inspeksyon ng katawan ng tao, makapag-test ng katawan ng tao, at ang purpose talaga is gumaling ka, maging okay ang health condition mo. Ganun. Kapag matino ang nasa medical practice. O yung medical practitioner. Ganun yung pag-iisip, diba? Tapos sabi dito ni Boy Pindot, nung pandemic ka mo, di ba may nakakita na sa'yo? Actually, oo, nung pandemic, di ba nagkaroon ako ng COVID-19. So sinugod ako sa isang ospital. Tapos, may nakakilala sa akin kahit naka-face mask na ako tsaka naka-face shield ako. Nakapila ako doon sa x-ray machine. Sabi, kailangan tanggalin yung yung saplot. Oo. Ano pa bang magagawa ko? Hinang-hinana ko. Tapos yung tinanggal ko, tapos parang feeling ko, oh my God, kita na yung buong katawan ko. Ganun. Tapos sabi ni Nicole Yala sa akin, sinishare ko yung experience na yun. Sabi niya, isipin mo na lang, bold star ka. Hindi, pero para sa kanila, talagang wala na lang yun. I have a friend, a bestie actually, na nurse. Wala na lang daw talaga sa kanila yun. Kumbaga rare case lang talaga itong sa ating SPG Top Secret Sharer na gano'n ang nangyari sa kanya sa certain hospital na merong 2 nurse na nag-shift ng morning tsaka evening na
nilaro ang kanyang dragon. Nakakaiba, no? Anyway, sana lang talaga yung mga ginagawa nyo ng ganyan, pumapayag talaga wholeheartedly at sana walang nakataya na propesyon dun sa inyong mga ginagawa, ha? Dapat naayon pa rin sa ethics, 'di ba? Sa ethical standards ang inyong mga ginagawa sa buhay. Unahin ang tungkulin kesa sa sigaw ng damdamin. Saka dapat daw malaki yung ethics mo. Ay, Boy Pindot. Ay, nako. Anyway, Kabisyo, maraming salamat sa inyong pagtutok. Nakapiling po ninyo ang inyong Basa Princess DJ Raketera. At ang kinakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Rated SPG Top Secrets.